Welcome back to my channel. In this lesson video, we're going to talk about how to write a good research introduction. Let's get started. So what are the goals in writing a research introduction? Introduction should clearly tell the readers what the research is all about, how this study addresses gaps, and what contributions this study can yield. Okay, so hindi pala yan ma'am, basta sulatin lang, basta may paragraphs ka lang dyan, ganon. Hindi, kasi siya ay merong objective, meron siyang goal, at ito nga yung mga yon. So, kailangan ang introduction, ipakita sa reader na ito yung konteksto ng research na ito. Kasi kung hindi niya mailalahad sa mga readers na ito yung konteksto ng research na to, nag-fail as good introduction yung introduction na yon. Okay? So, mahalaga talaga yon na maayos nating masulat. Paano nga ba namin maayos na masusulat? Okay, pag-usapan natin dito. So, ano-ano ang mga bumubuo sa research introduction? Nandyan ang topic and background, research gap and rationale, goal and justification. So, isang subtopic lang pinag-uusapan natin ha, introduction lang. Pero yung introduction kasi na yon may istruktura, may structure siya. So, parang skeletal framework ng ating katawan. Hindi mo siya basta ilagay doon. Merong mga logical reasons, bakit ito dapat ang mauna, ito ang dapat na nasa bandang gitna, ito dapat ang nasa hulihan. Okay, so tingnan natin ngayon. Topic and background. Ano ang nandito? Of course, yung topic. Yung topic mo ay nakabata yan sa kung ano yung research title mo. Hindi pwedeng ang nilalaman ng iyong topic sa introduction ay ibang pag-aaral. Kailangan doon sa iyong intro, yung topic na nandun sa iyong title, yun din ang topic na tinutumbok mo or ipinapaliwanag mo sa iyong introduction. So, nandyan din ang background information, yung legal basis, okay, mga basehang legal, kaya meron dyang mga batas. For example, ang study mo ay may kaugnayan sa edukasyon, may kaugnayan sa Enhanced Basic Education Act or yung K-12. So, pwedeng mabanggit mo dyan yung RA 10533. Okay, kung solid waste management naman, maaring mabanggit mo yung RA 9003. At kung ang pag-aaral mo ay ukol sa mga PWD, maaaring parte ng legal basis mo yung RA 10754. Okay, so kasama talaga yan sa pag-establish ng background mo sa iyong introduction. And of course, mayroong mga relevant researches. Huwag tayong magsama ng mga research na parang kalat lang doon, pampahaba lang. Actually, papatanggal lang yan ng evaluator mo kung nandyan siya, tapos hindi naman pala siya kailangan. So, parang mako-consider yon as medyo basura, di ba? Kasi nandun siya, pampahaba, pero wala naman siyang ambag or contribution para doon sa totality or entirety ng iyong introduction. Okay, at kung magsasama, definitely it has to be recent studies. Okay? And syempre, macro to micro ang arrangement. So, from general to specific or from broad to specific. Okay, number 2, research gap and rationale. So, bakit nga ba meron na tong research gap and rationale? Okay, syempre, bakit ka magre-research? Hindi ka magre-research kasi marami ng ganitong mga pag-aaral. Magre-research ka kasi merong mga hindi pa alam. Merong mga limited data in previous researches. So, yung mga nakaraang researches, limitado yung data nila. Kaya kailangan pag-aralan pa rin yung study na yon or yung topic na yon. Okay. So, ito actually yung kino-consider natin na research gap. Tapos, sa rationale, syempre, we have to fill in that gap. Okay? Kung saan makakatulong yung iyong study. Third, goal and justification. So, what the research intends to offer? Ano nga ba ang maibibigay? Anong solusyon ang makikita through your study?
Of course, bago makakita ng solusyon, makakakita yan ng problema. Kaya nga, hindi pwedeng mawala yung problem sa isang research. Okay? So, of course, contribution to the field of knowledge. Yung research mo, pag nakuha mo na yung data, ano ang kanyang ambag sa knowledge economy or sa field of knowledge? What to avoid? Ito yung mga dapat nating iwasan. Okay, para yung introduction natin, siya na yung semi-final na introduction. Walang mga ipatatanggal, papapalitan. Nangyayari kasi yun, no, during defense. So, minsan sa nauupuan ko na defense, ang haba ng intro niya. Pero pag binasa mo paragraph per paragraph, wala talagang malinaw na ikino-communicate or ini-establish na punto yung introduction. So, para hindi pa ulit-ulit nagawa ka ng introduction sa gantong buwan, nag-defend ka, papapalitan, or papaayos, let's check this out. Overloading with related literature and studies. So, remember, ito yung i-avoid ha. Avoid overloading with related literature and studies. Kasi naman, baka yung ating introduction ay magmukha ng Chapter 2 or RRL, Review of Related Literature and Studies, so RRLS. Okay, so no overloading. Kung ano lang yung pertinent, ano lang yung highly relevant, yun lang ang ilalagay natin sa introduction. Including too broad or generalized information. So baka masyado niyang inilalayo na sa specific na topic o usapin yung iyong study. Dahil nagpasok ka ng too broad, masyadong malawak, baka yun ay clutter na doon, baka yun ay hindi na makatulong. Inaccurate details. So, there should be no inaccurate details. As much as possible, all details have to be accurate. Irrelevant facts. Avoid this. Copy and pasting contents from similar researches. Alam mo, minsan may mga researchers kina-copy-paste yung halimbawa buong 3 pages or buong 1 page or buong 2 pages. Okay? So, hindi talaga tayo magka-copy-paste kasi plagiarism yan. Okay? Pwedeng paraphrase tapos i-cite properly yung source. Kailangan i-acknowledge natin yung source. Vague objective. So, kailangan malinaw. Avoid yung malabo. Vague. Lack of legal basis. So, there should be. Okay? Marami naman talagang sumusuporta na mga batas na pwede mong pag-angklahan or dun mo pwedeng i-anchor yung study mo. Poor organization of contents. So, as much as possible, the contents have to be properly organized. Meron talaga siyang flow from paragraph 1 to paragraph 2, paragraph 3, 4, 5, 6, and so on. So, yung normal ba na may intro ka, may body ka, tapos may ending ka. Yung introduction, body, and conclusion. Ano ang laman dapat ng intro, anong laman ng body, anong laman ng conclusion. So, merong proper organization of content. And avoid this, improper citation. So, pag tayo ay kumuha halimbawa ng support studies, kailangan sinasite natin yung pinanggalingan nun. So, mahalaga yon. Tsaka, isa-cite mo siya, tamain mo yung format. Okay, kung APA 7th edition ang gamit, so tingnan ano yung tamang entries ng APA 7th edition sa iba't ibang references. Okay? Meron namang mga sites na makikitaan mo ng ganyang mga halimbawa, konsepto at halimbawa, kaya hindi ka talaga maliligaw. Okay, take note. Ang introduction ay may 2 to 4 pages, usually. Kapag journal publication, 1 page lang karaniwan. Pero sa thesis, nagre-range yan ng 2 to 4 pages. Okay, so sasabihin mo, ma'am, ang haba naman. Kaya nga, kailangan magbasa tayo. Okay, para alam natin kung ano yung ilalaman. Actually, mahirap lang naman magsimula eh. Pero pag nasimulan mo na yan, wow, tuloy-tuloy na yan. Kasi na-develop mo na yung momentum. Kumbaga, na-engage ka na dun sa iyong ginagawa.
interesting and engaging. Okay, kaya tatrabahuhin natin ng maayos yung ating introduction para interesting siya, at the same time, engaging. Must be revised after completing the chapters. Yes, because some details actually have to be adjusted. Okay? Kapag natapos mo na yung research, meron kang findings doon or kung ano yung nandun sa iyong data na magandang mai-adjust para consistent anong nakalagay sa chapter 1 introduction mo hanggang dun sa dulo ng iyong study. So, kumbaga, consistent sila. Error-free. Introduction must be error-free. Maraming errors dyan na nakaka-impair sa good image ng ating introduction. Okay, of course, kapag impaired yung contents natin, yung grammar natin, tsaka yung writing mechanics natin, yung meaning na kino-convey, yung meaning na ipinahihiwatig ng ating introduction, affected yan. So, there could be, misunderstanding. There could be, boring moments in reading your introduction. Baka hindi na yan basahin or baka mag-fail siya in accomplishing its goal. So, ito dapat ang mangyaring silbi ng introduction, pero dahil ang dami-daming mali, hindi. Imbes na maging mahalagang parte ng thesis mo, yung introduction, siya pa yung nakapagpasira sa manuscript mo. So, tandaan natin tong mga to. Okay? Now, what about the structure, ma'am? So, of course, may structure yan. Hindi pwedeng isang buong paragraph yan na 3 pages. Hindi. Siyempre, 1 paragraph, 1 thought. Okay? So, kung ano yung paragraph na to, unified yung thought niyan. Yung concept na nandyan. Okay? Hindi siya scattered, hindi siya kalat-kalat. So, yung mga basics na tinuro sa atin sa pagsusulat ng paragraph, i-apply natin dito yan. Okay, so, andyan yung introduction, of course, yung body, and conclusion. So, intro is in the beginning, of course, and then conclusion is in the ending. Alright, so, inverted pyramid or inverted triangle ang struktura ng introduction. Ano pong ibig sabihin, ma'am? So, ito yung binabanggit natin na from macro, yung bigger perspective, to smaller or specific perspective. So, malawak sa umpisa hanggang nagiging specific siya. Okay? So, that's why we call it inverted triangle or inverted pyramid structure. And take note, just to properly guide you, para malinaw, ma'am, ano po ba yung nandun sa intro, ano yung nasa body, ano po yung nasa conclusion. So, this could serve as a guide. Structure of research introduction may vary, but this one could help guide you so that you know what to put in the intro, the body, and the conclusion. But of course, it depends on the advice of your research teacher, research professor, or research instructor. So, susunod ka pa rin sa paggabay niya. So, sa lesson video na to, ito yung tinitingnan natin na structure as a guide. Okay? So, the structure. So, in the introduction, of course, we state the topic and thesis statement. Yung topic, again, consistent yan sa iyong title. Baka mamaya, ito yung title mo, pero iba naman yung binabanggit mo. So, kailangan consistent sila. Kung ang study mo ay tungkol sa writing proficiency, unang statement mo ay tungkol na dapat yan sa writing or writing proficiency issue. Okay? So, dito, body, state the background information, legal basis, relevant researches, gaps, and rationale. So, ang body, hindi lang yan isang paragraph. Pwedeng 3, 4 na paragraphs yan. Or, depende kung gaano kahaba yung required sa inyo na introduction. Meron kasi minsan sa mga schools na ang nire-require ay 2 pages, sa iba 3 pages, sa iba 4 pages, sa iba 5 pages. Okay, so of course, lahat ng ito ay unified. Ukol ito sa iyong topic. Sa conclusion, eto na, patapos na yung iyong introduction. Anong meron po dun, ma'am? Okay, restate the thesis statement and of course, state the goals and justification. Marami kang magkikitang magandang halimbawa nito sa mga reputable research journals.
Okay? Kung titingin din lang tayo ng halimbawa, doon tayo tumingin sa magagandang halimbawa. Kasi kung medyo mali yung matingnan natin or medyo may problema yung matingnan nating halimbawa, baka yung na-experience ng researcher nung gumawa no na paulit-ulit, pinare-revise ng 2, 3, or makailang beses, ma-experience natin. So, mahirap. Okay? Lalo kung kapos ka na sa panahon para mabuo mo yung thesis mo. So, how to easily finish writing? Okay, ang gandang tanong nito ha. How to easily finish writing, ma'am? Siyempre, 1, read good examples. So, parang pagluluto ng cookies yan. Parang paggawa ng bake mac yan. Or parang pagluluto ng adobo yan. Siyempre, makakita ka dapat ng iba't ibang halimbawa. Kasi through your exposure, nakikita mo, na-establish sa'yo na, eto pala, madali lang pala. Okay? Unlike kung blind, wala kang nakikitang halimbawa. Nako, napakahirap niyan. Kasi mahalaga na merong halimbawa tayong nakikita para ma-establish natin na eto pala yung flow niyan. Eto pala, madali lang naman pala. Okay, saan po makakakita ng mga magagandang examples or halimbawa? Madami actually, pero ang masasabi ko na mas magagandang makikita mo andito sa Google Scholar at sa research journals. Okay, yung mga reputable research journals. Iba kasi pag Google ka nag-search, iba rin kapag Google Scholar. Okay, nasa Google Scholar kasi yung mga talagang magagandang mga researches na na-publish. Okay, meron din sa iba, pero so far in my experience, dito ako nakakakita at saka sa mga research journals na reputable, yung mga index talaga ng mga indexing bodies na reputable din. So dito meron akong nakapublish sa Google Scholar. If you will type my name, medyo may makikita ka na doon na nakapublish na research ko. Okay, 2, stay focused. Ang susulatin mo ay introduction. So, wag mo munang i-worry yung ibang parts ng iyong chapter 1, chapter 2, or chapter 3. Sabi nga, parang one headache at a time. So, mahihirapan ka, ma-overwhelm ka kung ang dami-daming parts ang iniisip mo. So, dito, isipin mo yung introduction na lang muna. Okay? Huwag ka pati mag-multitask. Kasi pag nag-multitask ka, nako baka hindi mo yan matapos. Maliligaw ka na, mapapagod ka na, ma-stress ka na. Okay? Hindi ka nakabuo ng introduction. And of course, begin writing now. There's nothing to finish if you did not begin. So, kailangan may simulan ka para may matapos ka. 'Di ba? Opposite yan, antonyms yan. Begin and then finish. So, for you to finish writing your introduction, you should begin writing now. Okay, so kayang-kaya, 'di ba? Okay, thank you so much. Sana nakatulong sa iyo ang lesson video na to para ang iyong thesis writing ay maging maayos at magaan. Don't forget to click like, subscribe, and tap the notification bell for more lesson uploads, practical tips, and anything educational. Have fun learning!